Ang nakaraan sa Pinoy Big Brother Celebrity Collab Edition 2.0. Isang mabigat na sakripisyo ang ginawa ni Princess. Kailangan mong magbuhat ng isang bagay na tumitimbang ng 10 kilo sa loob ng 2 oras. May pumapasok sa utak ko na parang, oh my gosh, gusto ko na tong ihulog. Ayoko nang magbuhat. Ngayong gabi, patuloy na masusubok ang housemates. Yung mga kailangan po ng nakatira po ngayon sa Ultimate Eye po kuya. Pamaypay po kuya. Tutukan yan dito lang sa Pinoy Big Brother Celebrity Collab Edition 2.0. Sa kahimbingan ng tulog ng housemates, ibinigay ni Kuya ang wake-up call. Habang mabilis na bumangon ang mga naninirahan sa Ultimate Eye, ang mga nasa kwarto naman tila hirap gumising. Paglabas sa kwarto, si Joaquin kaagad nilapitan ng mga kasamahan sa Ultimate Eye. Maya-maya, ang boys inihanda na ang lalakaran ng mga nakatira sa Ultimate Eye para makapag-toothbrush. Wala pa naman akong katabi. Nakakainis Kaya yun. nga ako dapat sisiksik ako kay Carmen kasi nahihiya naman ako. Kaya nakakaya na. Kaya nga bago ako matulog, tinaon ko na nagdadasal pa siya para at least gising pa siya. So sabi ko, tulog na ako. Ayoko na. Sunod-sunod na sakripisyo nga ang ginawa ng housemates para sa ikagiginhawa ng mga naninirahan sa Ultimate Eye. Pero sa panibagong umaga sa loob ng bahay ni Kuya, ano pa kaya mga hamon ang naghihintay sa kanila at sino pa sa mga natitirang housemates ang handa magparaya sa sarili nilang ginhawa at magbigay ng sakripisyo para sa kapakanan ng kanilang mga kasamahan? Hello sa mga kapuso at kapamilya all over the world. Hi, Gabs! At magandang gabi, Robbie D, mga kapuso at kapamilya. Eto na nga, balita ko nga naging mainit ang sitwasyon sa loob ng bahay kung paano humupa ang init na ito. At ang kwento ng sakripisyo tungkol dito, panoorin nating lahat. Habang namamahinga sa veranda area, isang anunsyo ang ibinigay ni Kuya. Housemates, nais kong ipaalam sa inyong lahat. Ang 4 na housemates na nakatira sa Ultimate Eye platform ay mananatili na lamang sa labas ng bahay hanggang sa oras na aking itatakda. Paano sila mag-iwi? Hindi ko po inasahan na mananatili po kami, kuya, sa garden area since lahat po ng kailangan namin ay nasa loob po ng bahay niyo. So, hindi ko po siya in-expect. You guys are gonna sleep there. Okay lang, pero paano po pag CR? Paano pag Ay, hindi sakit pa naman yung tiyan ko ngayon? Arinola. Buti nag-t-shirt lang ako. Kaya nga eh. Nakahulog. Grabe tong sweater na to. Pumasok kuya sa isip ko na paano yung mga kasama kong naka-hoodie pa po sila. Sila po talaga kuya yung inisip ko. Kasi ako kuya naka-t-shirt lang naman po ako. So, press ko pa rin po. Pero baka sila po talaga mainitan ng sobra. We're gonna live here, y'all! Ang sa tingin ko pong magiging sitwasyon sa labas, kuya, is alam ko pong it's gonna be really mainit, kuya. Alam ko pong magiging mainit po talaga siya, kuya. Ang girls nakisugi na kay Marco para itanong kay Kuya ang isang problemang bumabagabag sa kanila. Marco, ikaw nga, Marco. Ano? CR. Pag mag-CR kami. Si Marco kaagad namang dumulog kay Kuya. Yung mga katanungan lang po kuya para po sa mga naninirahan sa Ultimate Eye. Paano po kapag may mga nasi-CR po kuya tapos kapag change of lapel batteries po? Ano bang pagkakaintindi mo sa inanunsyo ko? Ang naintindihan ko po na pwede naman po silang pumasok pero kapag mananatili po sila dapat po nasa labas po ng bahay. Ibig sabihin, kung ang tanong mo ay tungkol sa pag-CR, basta't hindi sila magtatagal at kailangan bumalik agad sa kinaroroonan nila na nasa labas, yun ang pananatili, di ba? Okay po kuya. Kaagad namang ibinalita ni Marco sa mga kasamahan ang napag-usapan nila ni Kuya. Pwede naman daw kayo pumasok. Like, huwag lang daw magtatagal sa loob. Pwede naman pag mag-CR. Maya-maya pa, sa katanghaliang tapat, Like in different chapters, it's all about them. Kuya, nung namatay po yung electric fan, tapos ganun pa po yung panahon ng init, tapos yung araw, kuya, tutok na tutok. Doon na po ako, kuya, kinabahan. Ash!
Pinatay yung electric fan. Oh my days! This is the end of us, kuya. Kasi literal po na, kaya naman po namin talagang magtagal po dun sa garden area for as long as you would like po, kuya. Pero yung wala pong electric fan po sa ganung kainat na panahon, kuya, parang ang hirap po kasi, ayun nga po, kuya, balot na balot po kami sa sweaters po, kuya. So, baka pwede silang mag-request ng fan. Pwede kayo mag-request ng Guys, ang init Hindi talaga kami mahangin. Hindi I don't feel any wind right now. Ayoko po na magsakripisyo po siya. Pero po yung totoo po, kuya, naiinitan po ako. Ang init niyan. Oh. Diba ang init? Wala pa talaga nagre-request. Uy! Gusto niyo sa labas, di ba? Gusto namin to. Masaya tayo, di ba? Masaya. They're gaslighting each other. Sige, Lela. Malapit na kaming maniwala sa'yo. Hindi mainit. Hindi. Mindset lang yan. Maya-maya, si Heath, Caprice, okay lang. Pero totoo naman po yun, kuya. Hindi naman po ako naiinitan kasi hindi rin naman po ako masyadong mainitin o lamigin. Sinabi ko naman po yung totoo kay Keith kanina, kuya, na hindi po ako naiinitan. Grabe! Alam niyo, dyan nagsimula yung lolo at lola ko. Unang nang mas tumaas ang araw, ang mga nasa Ultimate 8 platform, hindi na maitago ang nararamdamang init. Pwede mo nang kainin yung buong chicken. Thank you. Rib na tinabi. After that. Even if naiinitan na po ako, kuya, okay lang po talaga, kuya, because natitiis ko naman po. I'd rather tiis na lang po than tiis seeing other people sacrifice for me, kuya. Sila po, kuya, ayaw po nila mag-request po, kuya. Pero nakikita ko po, kuya, na nainitan po sila. And naka-off po yung fan po, kuya, hindi po nabubukas. And naka-sweater po sila, naka-jacket po, kuya. Ayun na, ayun na yun. Nang hindi makatiis dahil sa pag-aalala sa mga kasamahan, si Heath lumapit kay Kuya. Heath, ano ang sadya mo? Yan, kuya, okay lang po ba mag-request para they could be more comfortable po, kuya? Ako po, kuya, kahit di po ako naka-jacket or sweater, nainitan na po ako, kuya. So, paano pa po sila po, kuya? Feeling ko lang po, kuya, tinitiis lang po nila po, kuya. But I want them to be as comfortable as possible po, kuya. Excited po din ako, kuya, mag-sacrifice for them. Ano sa tingin mo ang pangangailangan ngayon ng mga kasamahan mo na naninirahan sa Ultimate Eye? Tingin ko po, kuya, yung mga kailangan po ng nakatira po ngayon sa Ultimate Eye po, kuya. Electric fan po, kuya. Or like, pamaypay po, kuya. Tas, ayun, basta malamigan lang po sila po, kuya. Para hindi po sila pawisan o mainitan po, kuya. Mapagbibigyan kita sa hiling mo sa isang kondisyon. Walang ibang pwedeng humawak ng pamaypay kung hindi ikaw lang. I knew it! I knew it! Yo, it's hot out here. What the heck? Hi, guys. Nagulat po ako na may dala po si Heath na pamaypay, kuya, dahil alam ko po siya po yung magpapaypay sa amin. Kaso naisip ko po na gaano po kaya siya katagal magpapaypay, kuya. Ikaw yung magpapaypay or ikaw? Siya? Oh, thank you, Boss Bear. Sobrang nagpapasalamat po talaga ako, kuya, because grabe po yung naging tulong niya po para sa amin, kuya. Inihaw na ultimate eye. Ako dyan? Si Heath po, tinatanong po talaga kami, tsaka iniikutan po kaming lahat sa pagpaypay, kuya. May pag nangangamit ka na, okay lang talaga mag-rest. Sa mainit na panahon, only heat can beat the heat. Good job ka dyan, yaw! Kasi okay, yeah. Sa pagpapatuloy ng sakripisyo ni Heath, lumipat siya ng pwesto. Maampas ka rin niya. Panawawal yun. Maganda yun. Si ano yun, diba? Napanood mo, Ash, yung Nevertheless? Oh my God! Napanood mo yun. Oh, is that on the podium? Oh, no! Oh! I-rewatch ko yun pag Baby, you're triple! Hindi po ako dumating sa point na gusto ko po itigil yung pagpaypay po sa kanila, kuya. Times lang na nag-stop po ako, kuya, is when a-adjust po ako sa gilid or inuusog ko lang po yung mga baso. Tapos after nun, babalik lang po ako sa pagpaypay po sa kanila. Ilang sandali pa, si Heath tila nangangawit na. Pag nangangalay na po yung kanan, lilipat naman po sa kaliwa hanggang, I guess, matapos po yung oras na kailangan ko po silang paypayan po, kuya. Nang meron po kaming bahay sa province po, kuya, na
ginagawa pa lang po kuya. And then we stayed there for like a week po kuya. Or yun po yung time kuya na wala pa pong kuryente po kuya. Pag nagba-brownout po kuya, sobrang tagal po kuya. Ginagawa po ng mama ko po dun kuya. Tuwing matutulog na po kami kuya, she's gonna stay up for a long time po kuya. Nagpapaypay po para sa amin kuya, para hindi po kami malamukan po kuya or hindi po mainit po kuya, para comfortable po kami sa pagtulog po kuya. Joshita, Makeup as an artist. ex-makeup artist, bro, how are you gonna think of that, bro? Atmosphere model. Atmosphere. Nakakatulong po talaga kuya yung pagpaypay ni Heath para sa amin. Iniikutan po kaming lahat. Si Crystal, kinamusta ang kaibigang si Heath? Papagod mo eh. Okay, sige. I just kept telling him na you don't have to really go hard na paypay kami. It's okay if gusto mong mag-rest ng onte, hinaan mo lang yung pagpaypay mo. Thank you for this thing, Miguel. Para ma-refresh ako. Yes, sir. Yes, refresh. Refresh, refresh. Heath as Paypay Master and Brand Ambassador, manifesting. Maya-maya pa, si Heath nakakuha ng suporta sa matalik na kaibigang si Miguel. Construction worker. Is this a common job? Yo, Miguel, you so dude. Yo, why did you catch it? Need more water? Traffic. For the fan go. It's on the seat. Oh, Where'd the van go? Kahit naiinitan, si Heath sumali pa sa laro ng mga kasama. do you save people? Alam ko po kuya, nakakangawit yun kasi dati po sa bahay po namin, nung baby pa po ako, nagpapalitan po yung mom ko tsaka yung kuya ko sa pagpamaypay kasi nga po nakakangawit. So what more si Heath kuya na mag-isa lang po siya tapos 4 pa po kaming papaypayan niya. But ayun po, tinatry po talaga namin libangin siya kuya para hindi niya masyado maramdam yung hirap kahit paano kuya. Habang nagsasakripisyo si Heath at naiinitan ng karamihan sa labas, sa loob naman si Carmel. Dahil natutulog si Carmel, nagpatugtog si Kuya para gisingin ito. Maya-maya pa, si Carmel lumipat ng pwesto. Ano yun? Hangin yun kay Heath. Baka pa sound effect ni Kuya. Ilang sandali pa, lumabas na sina Carmel at Princess. Uy, nakakatakot! Ha? Para siyang... Parang gano'n lang sabi ko. Oh my day. Pero hindi din nagtagal, si Carmel Huwag kang titingin! Narinig na. Guys, don't open your eyes! hanggang sa ipinatawag na siya ni Kuya. Carmel, Po kuya. parang namumugto yung mata mo. Meditate lang kasi ako kuya, napapaganon ako. Tapos nagpe-pray din ako kuya sa garden area po. Kasi sinasamahan ko din yung 4 kuya para... kasi kuya, mainit din kuya, so dapat kami din kuya. Naiinitan din po kami. Akala ko nasobrahan sa pikit. Hindi kuya, naririnig ko. Kuya, may naririnig nga po ko kuyang sound effect. Bakit? Dahil siguro sa haba ng pikit, nananaginip ka na. Iniisip mo na natutulog ako. Hindi ako kuya natutulog. Nag-reflect ako kuya, tapos nagme-meditate din ako kuya. Habang papunta sa restroom ang mga nasa Ultimate Eye, si Carmel kausap pa rin si Kuya sa confession room. Gusto niyo kuya, i-try niyo din po kuya. Itatry ko. Pag may meditate kasi ako, may background music. Uy Sandali. kuya, wag ka kuyang magpaparinig ng ganun kuya. Natatakot naman. Kuya. Kuya! Crazy. May sigaw si Carmel! Kuya! Carmel, Kasi kuya, hindi nagigising like nauudlot. sinabi ka Hindi kuya. Nagigising kuya. Pasensya na kuya, pero wag niyo na po ipatunog yan ulit kuya. ang tanong, Carmel, gising na. Opo kuya, over na kuya sa gising. As in, di na matutulog kuya. Magbe-meditate kuya kasi nakuha ko na yung energy na gusto ko po. Sorry, kuya. Okay, ako naman. Oo, lalabas na ako kuya. Bye. Kuya!
Carmel, Maya-maya pa, si Carmel pinagsabihan ang mga kasama. Na kayong gumaya sa akin. Bakit? Katakot yung tunog ni Kuya sa pagme-meditate niya. Carmel, sino ba talaga ang nagme-meditate? Si Kuya ba? Ang tanong, gising ka na ba? Gising na! Habang patuloy ang task ni Heath, nakatanggap siya ng hudyat. Heath, kumusta na yung mga naninirahan sa Ultimate Eye? Kuya, naging more comfortable po sila dahil pinapaypayan ko po sila and hindi po sila nainitan o napapawis po, Kuya. Mabuti naman kung gano'n. Ano pa sa tingin mo ang kailangan nila ngayon? Ang kailangan po nila, Kuya, is pagkain po, Kuya. O, anong plano mo? Handa ka ba na makapagbigay muli ng isang sacrifice? Yes po, Kuya. Handa po ako, Kuya, magbigay po ulit ng isa pa pong sacrifice po, Kuya, para sa kanila. Para sa iyong sacrifice task, kailangan mo silang paypayan gamit ang dalawang mong kamay. Hawak ang dalawang pamaypay. Pero hindi ka maaaring tumigil. Kapag nagawa mo ito ng 1 oras, mapagkakaloob mo sa kanila ang isang plato ng pagkain. Kung gugustuhin mo pa magbigay ng 4 na plato, kailangan paypayan mo sila non-stop ng 4 na oras. Anything for them po, Kuya. Mind over matter. Pagbalik sa mga kasama, si Heath, pinaliwanag ang kanyang task. Here's for your dinner, I guess. I'm gonna have 2 paypay, 2 hands, non-stop. 1 hour equals 1 plate. 1 hour equals? 4 hours? 4 hours? Nahihiya po ako na kailangan pong magpaypay ni Heath ng 4 na oras kasi nakakangalay tsaka mahirap pong magpaypay ng ilang oras pa nga lang po, Kuya. Paano pa po kaya ng 4 na oras? Bawal ka magpahinga? No. Bawal magpahinga? Heath, kahit din lang. Chill lang. Kinabahan po ako kasi I knew it was gonna be so hard and mangangalay po ako the entire time. Maya-maya pa, nagsimula na si Heath. Ang lamig, grabe. It's for your dinner, guys. Thank you, Buster. Sa sacrifice ni Heath, makakarinig siya ng hudyat sa tuwing aabot siya ng 1 oras. Yung mga teleport videos ko. True! Hanapin ko yan. Wala. Gagawin ko siyang birthday post. Next. Kung tila nagkakatuwaan ng iba, si Crystal mukhang seryoso. Gagawin ko siyang birthday post. Hanapin ko yan. Habang pinapaypayan po ako ni Moy Moy, kanina naisip ko din po yung mama ko, Kuya, because she used to do that to me, Kuya, when I was a kid all the time. Nasa bundok lang po kami, tapos po nakahiga lang po kami sa isang higaan po na ganun din po katigas na hinihigaan namin, Kuya. True or false? Sumakit yung tiyan ko, nagpa-hospital ako kasi kumain ako ng 10 Yoki tapos nag-soft drinks ako. True. Alam ko pong ngalay na po siya pero hindi niya po talaga pinapakita sa amin. Nag-worry lang po ako, Kuya, kay Heath. Maya-maya pa, si Heath tila nag-iiba na ng pagpaypay. Gawain ko rin yan eh! Nakakangalay din po yun sa arms, sa kamay niya po. Pero knowing Heath, malakas na tao po, kayang-kaya niya din po, Kuyang, gawin yung ginawa niya pong sacrifice po. Pero si Heath, tila determinadong matapos ang task. Maluluto na tayo dito. Actually, sunod na yung inihaw mo, Heath. Black na yun. Black na yung isaw. Nangangalay na po ako, Kuya, and tinuloy ko pa rin po, Kuya, dahil tuwing pinapaypayan ko po sila, nakikita ko po yung mga ngiti po sa mukha nila, Kuya. Ilang saglit pa, nakakuha na siya ng suporta sa matalik niyang kaibigan na si Miguel. Ay, di, false. True. That's crazy. Si Heath po, Kuya, nakikita ko pa habang ginagawa niya po yung sakripisyo. Talagang pawis na pawis po siya, tapos di na po siya ngumingiti po masyado. Feeling ko po napapagod na po siya, Kuya. Habang tumatagal, tila iniinda na rin ni Heath ang pagod. Para sa aso ko. True. In-expect ko na po siya magiging mahirap. Even though na alam ko pong mahirap, tinuloy ko pa rin po. True. Ako, nag-audition ako, pero Hanggang sa 1 hour has passed.
Syempre po kuya, nakakatuwa po kasi pabawas na po ng pabawas po yung platong kailangan na lang pong mapagtagumpayan po kuya ni Heath. It's one plate. I can stop anytime I want on how many plates I want. But I'm gonna do 4. Kuya, yung naging motivation ko po kuya is sila po, yung mga nasa Ultimate Eye po. Really wanted to sacrifice din po for the Ultimate 8. 16. Sa pagpapatuloy ng sacrifice task, si Heath nililibang na lang ang sarili sa kabila ng pagod sa pagpaypay. 1 hour and a half na po kuya. Noong time po na yun, nangangalay na po ako na sobra po kuya. Iniisip ko na it's for their dinner and kung hindi ko po matapos to kuya, wala po sila makakain. Dinidistract ko lang po yung sarili ko sa pain kuya by either singing my own songs po kuya, paulit-ulit po kuya, or just dancing po kuya. Gumaganon-ganon lang po ako habang pumapaypay po sa kanila. It worked naman po dahil na-ignore ko po lahat ng pain. Nahihiya po ako na kailangan pong magpaypay ni Heath ng 4 na oras para kami pong 4 magkaroon po ng pagkain kasi nakakangalay tsaka mahirap pong magpaypay ng ilang oras pa nga lang po kuya, paano pa po kaya ng 4 na oras. Maya-maya pa, Thank you. Yung pakiramdam po ng kuya, kapag naririnig ko po yung notification po kuya na nakakuha na po ako ng 1 plate kuya, nakaka-boost po ng motivation kasi that means I already got to feed 1 of the 4 Ultimate 8 po kuya. Kaya, ayun, nabibigyan ako ng motivation to keep going para mapakain ko po silang lahat kuya. Kaya. sa pagpapatuloy para makuha ang pangatlong plato ng pagkain, mas ramdam na ni Heath ang hirap. I don't feel my arms anymore, Miguel. They're just moving on their own. Kahit napapagod na po kayo, kuya, at kahit bumibigay na po yung katawan nyo, you still keep going and parang working hard for the person kasi you love them or you care about them so. Thank you. So cute. Thank you, Barry. Bakit handa kang magsakripisyo o magbigay ng sakripisyo para sa kanila? I don't really know the explanation po, kuya. It's just, I want to po, kuya. I just want to sacrifice for them po, kuya, and give them the best that they need po, kuya, sa podium po nila po, kuya. I guess, in my life po, kuya, there were times na I was in a situation na parang, yung situation nila ngayon po, kuya, is when yung naghihirap po sila, kuya, na papagod po, kuya, at they're at discomfort po, kuya. And, ayun, my parents are there for us po, kuya, for me and my siblings, and they sacrifice for us po, kuya. Gusto ko rin po maging katulad ng parents ko po, kuya, na they be willing to sacrifice and they would love to sacrifice for us po, kuya. Ako talaga. Merong mga times po, kuya, na parang sa school po, kuya, para makapag-aral po kami ng mga kapatid ko po, kuya, they work twice as hard po, kuya. Naalala ko po, kuya, yung mom ko. Parang meron siyang small business lang po, kuya. Nagbebenta po siya ng parang sushi bake po, kuya. And the whole day po, kuya, gagawa siya ng mga maraming ganun po, kuya. And she's gonna give it to the people na bumibili po, kuya, as dinideliver niya po sa kanila, kuya. Siyempre, nung times na yun po, kuya, I wish din na parang katabi ko matulog mama ko nung time na yun po, kuya. Pero, now I realized na she was sacrificing para so we can live a good life po, kuya. It feels really good po, kuya. And, ayun po, kuya, parang I realized po, kuya, na my mom loves us so much po, kuya, na she does those stuff po, kuya, para lang masaya kami or comfortable po kami, kuya. So, Last 1 hour. Sa huling isang oras, ang housemates
pinalakas ang loob ni Heath. That work, no reaction. Let's go, man. Beat the heat. Can't beat the heat. Beat the heat. Beat the heat. Siyempre, kuya, naawa na po ako agad kay Moy, kuya, because like, siyempre, kuya, hindi naman po robot yung kamay niya, kuya, so there's a tendency talaga na mapagod siya. So, Beat the heat. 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 Mas nahihiya po, kuya, kasi si Heath po talaga tinatanong niya po kami at minimake sure niya po talaga na nahanginan po kaming lahat. Beat the heat with heat. Thank you. That's a fire cheer. Yeah, bro. Good job, Buzz Bear. Thank you. Grabe, ang galing ng heat. Grabe yun. Hindi rin po ako nakakaupo kuya dahil bawal po mo po. Kaya yung legs ko rin po, at yung paa ko po kuya, tsaka yung calves ko po kuya, medyo sumasakit na po kuya. At since, I don't know why, meron po akong ganito po kuya, when I stand up for a long time, sumasakit po yung lower back ko po kuya. Kaya, ayun po kuya, ang dami pong sumasakit sa katawan ko po kanina po kuya, kahit simpleng pamaypay lang po yung ginagawa ko po kuya. Makumpleto kaya ni Heath ang kanyang sacrifice task? Matapos ang 3 oras na tuloy-tuloy na pagpaypay, si Heath tila hindi na kaya magpatuloy. worry lang po talaga kaming lahat, kuya, and ako po, and I just really tried to ask him po kumusta siya. But at the same time, kuya, I don't wanna be overbearing naman to keep on asking kung okay lang ba siya or hindi. Maya-maya pa, si Heath binitawan na ang pamaypay. Ayun po, I was a bit disappointed in myself kasi, ayun, my mind was still going po kaya I wanted to go to the end na give them 4 plates. Pero bumigay na po yung, I don't know kung bumigay. Hanggang sa isang anunsyo ang ibinigay ni Kuya. Heath, Kaya? nagawa mo ang iyong sacrifice task sa loob ng 3 oras at 15 minuto. Ibig sabihin, mapagkakaloob mo ang 3 platong pagkain sa 4 na naninirahan sa Ultimate Eye. Sorry, couldn't get 4. Siyempre medyo nalulungkot po ako dahil ayun, I wanted to feed them all po kuya and now they have to share. One of them has to share a plate with another. So, ayun po, I was a bit disappointed in myself even though I wanted to sacrifice, biglang ako rin po pala yung hindi nakapagtuloy to give them 4 plates. Kaya medyo nakakanginayan po kuya na nangyari po yun. Nice one, Buzz Bear. I couldn't get 4, Miguel. Ano wala? Sobrang proud pa rin po talaga namin. Nagsusorry po siya sa amin, kuya, kasi tatlong plato lang daw po ng pagkain. Pero para sa amin, kuya, that's more than enough, kuya. The fact na grabe yung effort niya, kuya. Ilang sandali, personal na ang inihanda ni Heath ang mga pagkain ng mga nasa Ultimate Eye platform. Crystal? Kuya, yung efforts niya pa lang kanina and his willingness, kuya, just his thought, kuya, na bigyan po kami ng pagkain at mag-sacrifice po para sa amin is more than enough na po para sa amin at para po sa akin, kuya. Lala. Thank you, Moy Moy. Ayun po kayo, mas naging malalim po sa akin yung word na sacrifice dahil po sa ginawa ko po. Okay lang, Moy. Thank you so much, Moy. Kuya, or na-realize ko lang po kuya na lahat po ng ginagawa po ng mama ko po kuya, my entire life, I've been taking it for granted po kuya. I don't realize na kano kahirap po pala yung ginawa po ng mama ko po kuya para sa amin. My mom still kept sacrificing for us po kuya. It shows po kuya na how much she loves me and my siblings po kuya and my family po kuya. So, I'm so proud of my mom po kuya. A chance po kuya, kausapin po yung mama ko po ngayon kuya. First, I would give her a really, really, really big hug po kuya. And then, I'd say na how much I'm thankful for sa lahat ng ginawa niya and for everything na she's doing for our family po kuya. And all of her sacrifices po kuya. Abangan bukas! Sa aking palagay po kuya, kailangan na din naman po nila kuya mag-shower call at magpalit po ng damit. Baka kuya nangangasim na rin sila kuya. Para sa iyong sakripisyo, kapalit
ang damit at shower call. Ang katapat nito ay kinakailangan mong tumayo sa isang platform na nasa living room. At yon ay hanggang sa oras na aking itatakla. Sa puntong ito, Carmel, isang paa na lamang ang dapat nakatungtong sa platform. Oh my! That's crazy! Ginawa po yun sa akin ng nanay ko po, kuya. And itong sakripisyo na to, kuya, alam ko po na masaya po siya para sa akin. Sasabihin niya po sa akin, kuya, na proud ako sa iyo.